Wednesday. It's ano ba ngayon? Tuesday? Wednesday pala. It's a Wednesday morning and hello there! Ayan. Nagpapakita na talaga siya, 'di ba? Kasi last time hindi siya nagpapakita kasi I don't know if sobrang maaga ba ako right now or maybe cloudy lang ngayon. Ay, hindi ngayon cloudy kaya nagpapakita siya, 'di ba? Wow. Ang ganda, what a beautiful scene, 'di ba? Ito yung gusto ko dito eh. Maganda yung tanawin ko. Yan. Good morning, Mayon. Tapos, syempre dito sa kabila, si Haring Araw. Yahoo! Good morning, good morning. Have a great day, everyone. And, another hataw na naman. Another grind para sa pangarap. Let's do it! Ayan, galaw-galaw.